What's up mga tol? Namamatay-matay ba yung Barako 175 mo? Kahit nakatono ang karburador mo? What's up mga tol? Namamatay-matay ba yung Barako 175 mo? Kahit nakatono ang karburador mo? Ang karburador po ng Barako ay tinutono po yung hangin niya ng 3 ikot. Yung karburador ko po ay nakatono po yan. Yan po ay chininstall ko po siya kasi namamatay-matay. Isa pa pong dahilan kaya namamatay-matay ay ang spark plug. I-check po natin ang spark plug. Buksan po natin. Tanggalin po natin ang spark plug. Check natin. Kasi baka malayo na yung gap nung spark plug. Check natin ang spark plug. Baka nasa spark plug po ang problema kaya namamatay-matay po yung motor natin na Barako 175. Ito na sinasabi ko. Kahit po nakatono po yung hangin ng karburador natin at yung minor, tingnan nyo po ang tsura ng spark plug. Pudpud na po siya at napakalayo po ng buka. Solusyonan po natin yan. Lilinisin po natin yan at tatiming po natin. Napakalayo po. Dapat po ang agwat nito ay yung sa lagaring bakal po. Yan. Ganyan, laki pa ng diferensya. Linisin po muna natin yung diha. Manipis na rin po siya, palitin na rin po siya, pero pwede pa po ito. Tatiming lang po natin yung spark plug. Alisin po natin yung mga humido, yung mga carbon. Ito rin po ang dahilan bakit hindi one click po yung motor natin, lalo na yung Barako pag tinatadyakan natin. Layo po nung ano niya, yung ano ng kuryente niya, no? Layo. Sulit din naman to mga tol kasi nasa 2 taon na tumahigit itong spark plug na to. Mamaya pag biyahe ko bibili na po ko ng bago reserva. Makita mo yung ano niya, titi-titi niya yun. Nakausli pa naman, pwede pa rin, hindi pa naman siya naka-pud-pud. Yan mga tol, ita-timing na po natin siya. Ang tamang pagta-timing po niyan ay ito, yung sa lagari po. Yan, ganyan lang dapat ang gap niya. Papaluin lang po natin yan.
lagaring bakal. Yan lang po talagang pinakagap niya. Hindi po yun napakalayo ang buka. Yan. So ganyan lang po dapat yung clearance niya. Hindi po masyadong dikit at hindi po siya napakalayo. Yan po ang tamang clearance niya. Yan po, pasok po yung talim na lagaring bakal. Yan po pinaka standard po na sukat na yung pinakagap niya. Ayun po. Okay na po ito, ikakabit ko na po. Ayun, ikakabit ko na po yung spark plug. Ang paghihigpit po nito, tandaan natin, paghigpit ay clockwise para hindi po ma-lost thread. Tandaan po natin, pagka yung masikip, huwag po natin ipilit. Baka po ma-lost thread. So ayan mga tol, nahigpitan ko na siya. Isa rin po yan kasi sa dahilan kaya mahirap po pa-startin sa umaga or kahit sa hapon yung motor natin kapag yung spark plug natin ay hindi po naka-timing. Yan, nakakabit ko na po yung spark plug. Testing po natin ngayon kung one click po siya. Ngayon po ay umaga. Testing po natin. Sa umaga po, tandaan natin, i-choke po natin siya. Huwag po kayo maniniwala na nakasira ang choke. Testing po natin kung one click na siya. Kasi nung nakaraan po, ang hirap po pa-startin kasi nga doon, sa spark plug pala, malayo time. Isa po sa dahilan yung spark plug pag hindi po siya naka-timing, hard starting at saka mahirap itono ang carburetor. Yun po, sana po may natutunan kayo. Ingat po kayo palagi at peace out.